Okay mga S-Friends, so ito na yung kasalukuyang itsura ng dating PNR station dito po sa Agoo, La Union. Hindi mo na kakikitaan talaga ng mga original na materials dahil ayan na, bago na yung jealousy. Pero I believe na, gusto mo yung I believe na ito pong trusses, yung dekahoy na trusses niya, ito original pa rin ito, panigurado. And then ito na, halos pare-pareho naman yung itsura ng mga platform nila. Ang sabi po ni Kuya, dito daw po matatagpuan yung mga riles dati. And ito, existing pa rin po yung mga waiting shed. Ayan. Panoorin nyo na lang mga S-Friend yung full episode nito ha. So takits tayo doon sa full episode. Ayan. Pero dito, unlike dun sa Santo Tomas, wala na, burado na yung pangalan ng station dapat nakalagay yan dyan. Tapos nagkaroon na ng extension. So ito lang talaga yung original na bahagi ng train station dati. So next location, tara.